music and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. From local to national. Ito po bang Kadiwa on Wheels, Secretary? Is this also available to From national people who want to local. Kumusta po yung ayuda na ipinaabot ng DOLE? Ano naman ang naging reaksyon ng mga kabataan? Pinagsama, pinagtagpo Ano magiging hakbang ngayon ng sa isang programa. Network Briefing News. Magandang umaga Pilipinas, Maayong buntag Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome to the Network Briefing News organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service, heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas nationwide and all the digital platforms of the Presidential Communications Operations Office. Mamaya po may replay tayo sa IBC 13 ng alas 6:30 ng gabi, sa Signal TV 1PH Channel 1 alas 10:30 ng gabi, Pinoy Extreme Channel 106, sa Signal din po yan, alas 6 ng gabi, at sa PTV, alas 10:30 ng gabi. Here we bring together local government agencies, national government offices, and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Welcome to the Network Briefing News. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar ng Presidential Communications Operations Office. At kasama po natin ngayon ang Mayor ng Sta.Cruz, Laguna, si Mayor Edgar San Luis. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Magandang umaga po, Secretary Andanar. At welcome po kayo dito sa bayan ng Sta. Cruz. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa ating po mga nanonood at nakikinig. Mayor, nasabi nga ninyo sa inyong ulat bayan noong October 31 na pinaghahandaan na ninyo ang mga plano ng LGU para sa 2021. Kasama na dyan ang mga public works tulad ng drainage at ang pag-enable ng mga first responders sa mga barangay sa pamamagitan ng mga ambulansya, pati na rin po ang financing para sa mga ito. Mayor, please tell us what the people of Santa Cruz can expect next year as Santa Cruz moves to recover from the challenges brought about by COVID-19. Actually, ito pong mga planong ito ay bago pa magpandemya. Nang ako po'y umupong mayor, tiningnan ko lahat ng mga suliranin ng bayan ng Santa Cruz. At isa po dyan ay ang taon-taon na lang na pagbaha sa mga iba't ibang lugar. Ano po? Dahil alam po ninyo, tayo dito sa ating bayan ay siguro nauna po yung rapid development ng Santa Cruz. Hindi naman po ito handa para sa maraming population o yung biglang laki ng populasyon natin. So, yung mga drainage system po niya ay hindi nakahanda. So, isa po yan sa ating plano na malagyan ng long-term solution po. Dahil alam niyo po, yung ibang problema rito, high school pa ako, ay ako 65 years old na ngayon. Hanggang ngayon, ganun pa rin po yung problema. So, naisip ko lang po na bilang isang alkalde ngayon, ay bigyan ko na ng solusyon ito. At hindi lang po yan, pati po yung mga barangay natin, ay ma-empower natin. Kasi po, ang nangyayari dito, re-responde kami sa isang barangay, manggagaling pa ambulansya rito sa amin. So, ang isang vision ko ay i-empower natin ang mga barangay, bigyan natin ng equipment, bigyan natin ng training, at suportahan po ng munisipyo, probinsya, at ng lahat ng sangay ng pamahalaan. Dahil yan naman po ang kahulugan ng tamang governance, sama-sama natin iayos para mabilis po ang responde. Kasi nagkaroon po kami na experience rito ng pandemic, Secretary. Ang isang kababayan namin ay inabot na ng pagkamatay sa parking lot ng isang ospital. Kaya po, pati ang ospital, community hospital, isa po yan. Tinatayo na po namin yan ngayon dito sa Barangay Hasaan. Ganun din po yung, maiba na ako, no? Dahil ito po mga plano. Yung po mga matatanda namin dito, minsan nagkalat sa kalye. So, naglagay po kami ng home for the aged. Ang munisipyo, na ang isang plano po rito ay kukunin po namin yan at kung halimbawa babalikan ng pamilya kahit isang linggo, kung sila ay nagtatrabaho sa Maynila, ay aalagaan po ng munisipyo sa maliit na
contribution lang po dun sa Home for the Aged. At ganun din po yung command center na napaka-importante dahil ito pong Sta.Cruz ay capital ng Laguna na lumalaki po ang population, nandito na po ang malalaking subdivision at biglang dumami ang ating mga estudyante rito noon. Kaya nga lang, walang school po ngayon. Pero katulad ng state universities na naandito, LSPU, Laguna University, ay talaga pong kailangan alagaan ang kaayusan, katahimikan, at importante po pati yung response ng ating mga kababayan. Wala pa po kaming command center. Isa po yan sa aming pinaplano na nakakonekta po sa lahat ng barangay, pati po sa national at provincial. Sa amin naman pong plano, nagmaganda pong loob ang land bank, nag-offer po sila, dahil alam naman niyo po, nung pandemic ay medyo nagkagastos po ng malaki tayo. So, madidisrupt po yung lahat ng planong yan. So sabi ko, kailan pa tayo gagalaw? Hindi po ba? So ito po ang pagkakataon, nag-offer po ang land bank ng HEAL program at saka RISE program sa isang mababang package po ng loan within 8 years para po maiayos namin itong mga planong ito. Yan po, ang konti pa lang yan sa mga plano po natin sa bayan ng Sta.Cruz. Meron din po kayong plano, Mayor Egay, na bigyan ng mas maraming opportunities by way of work yung ating mga kababayan dito sa pamagitan ng kabuhayanihan. Can you tell us more about Well, that? actually, nagsimula po yan before the pandemic din. Nung po ako yung naglilibot, nakita ko maraming bakanting lote. At marami pong aming mga kababayan, wala namang ginagawa pagpatay na oras. So, minabuti ko po, kausapin yung mga bakanting lote na may-ari with the agriculture department sa probinsya at saka sa national na aming hiramin at ayusin namin. Nagtanim po. So, nagkaroon po kami ng 3 pilot program. Isa sa Alipit, Barangay Alipit, Bubukalat, San Jose, na kalimitan mo, mga kababaihan ang kasama namin. So, nagtanim po sila dyan at kumikita sila pa konti-konti. Ngayon, nung nag-pandemic po, pinulblast po namin yan. At ganun din po yung nakita ko na mga mananahi namin dito. Ibebenta sa middleman yung product nila, tapos dadaling sa Divisoria, ibebenta uli rito. So sabi ko, mas maganda tayo na mag-provide ng mga makina at saka puhunan para po makatulong sa ating mga kababayan. Pero ang malaki pong apekto ngayon dito ay yung nawalan ng hanap buhay dahil po walang eskwela. So marami po yan eh. Katulad po ng LSPU, malaking universidad. Mahigit 15,000 estudyante po yan. So yung mga nasa paligid po niyan, malaking epekto. Ganon din po ang Pedro Guevara High School, ang San Luis Senior High School, elementary. So in total, lagay nyo na mga 20 to 23,000 na estudyante na wala po dito. So yan po'y maraming kabuhayan yan. So yan po'y kinausap ko na itong mga nakaraang linggo at sa pamamagitan po ng paghingi ko ng tulong sa iba't ibang sangay at ganun din po ang land bank nga, sinabi nila na pwede rin pong bigyan sila ng maluwag na loan para po madagdagan ang kabuhayan nila para makaikot. At saka ho ako'y naniniwala na maapektuhan po tayo kasi ng pagbagsak ng koleksyon by first quarter of January. So mangyayari po dyan ay kailangan i-pop up po natin ang ekonomiya nitong ating bayan. Which is, tingin ko, yan ang cycle talaga. Hindi po ba? So, wala naman po kaming ganung kalaking pera para ibigay at para makitaas ang ekonomiya ng ating bayan. So, government spending po yan at saka ito pong pagbibigay ng mga pagkakataon, tingin ko po, iikot po ang ekonomiya na maganda sa bayan ng Sta.Cruz. Mayor Egay, kayo po ay matagal sa industriya ng telebisyon, mula Channel 4, Channel 13, hanggang kayo naging Pangulo ng RTN, na ngayon ay CNN Philippines na. At tila bumabalik po kayo sa inyong karera sa telebisyon sa pamagitan po na inyong
Biyaheng Egay. Ilang programa po ninyo dito sa Santa Cruz. Kumusta naman po ang reception ng mga kababayan ninyo dito sa inyong inintroduce na Biyaheng Egay? Napaka-active nyo po sa social media. Ano po ang kanilang reaksyon dito? Well, marami pong reaction. May negative din po at may, siyempre, marami rin pong positive. Pero, mabigyan ko lang po kayo ng background ng Biyaheng Egay. Nung ako po'y congressman, nag-isip po ako ng isang programa sa ating mga kababayan na makaka-entertain at the same time makakatulong. At the same time, educational, developmental. Kasi yan po ang aking pangarap noon. Okay, nasa Channel 4 na. Kasi ang hirap ng ratings eh. Ratings game. Hindi mo pwedeng labanan si Chicks to Chicks. Hindi mo pwedeng labanan si Jan and Mars. Yung ibang Channel 7 programs nun. So, iniisip ko noon, makagawa po ng isang programa na hindi artista ang aming player, kundi sariling mga taga-barangay o taga-bayan na yung pong perang gagamitin doon, mapapakinabangan ng aming paglalabasan ng mga programa doon. Yan po yung Biyaheng Egay na concept. Ano po? So, ang artista namin, local po. Imbis na kami kukuha ng artista, lalo po pag piyesta rito. Ang daming humihiling po nung araw na magkaroon ng roadshow. So sabi ko, babayad ako sa artista sa Manila, di pa lalaro ko na lang. Yan po yung Biyaheng Egay noon. So at the same time, namimigay po kami, may kasama kami mga doktor, dentista, may gamot na po dyan, lahat. Pati mga deworming, feeding programs, naandyan po yan. Kaya nga lang, hindi ko na po kaya ngayon dahil limited ang resources. Pero kung magagawa ko po uli yan noon, at marami pong kababayan ako, lalo po rito sa 4th District, ay magpapatunay po na napakaganda po ng programa. Curious lang ako, Mayor Egay. Ano ang pinagkaiba nito in terms of delivery of the message? Kasi siyempre, meron kang yung usual media na sinusulat yung balita, ni-report. Pero itong sa'yo naman ay kakaiba dahil very innovative. Kumukuha ka ng artista dito sa lokal, dinidevelop mo sila at nagiging entertainment the same time delivering the important message of the municipality. Ano po pinagkaiba ng sa news at itong yung ginagawa? Nung ako'y nasa television, ang intention mo lang is to get the right ratings eh. Maraming manood. Hindi mo na inaalintana yung message. Noon at the same time. Kasi laban na cutthroat eh. Lalo yung advertisement. Kasi kailangan mabuhay yung programa. Pero ito namang dito, ang intention mo naman ngayon, mabuksan mo ang kaisipan ng ating mga kababayan na dapat magkaroon ng talagang pagkakaisa, pagtutulungan, at higit sa lahat, yung mga nakaraang problema na nakikita na natin, ito ang solusyon. Huwag na natin paratingin dito. Diba? Lalo itong mga pagbaha na ito. Diba? Isipin nyo, Secretary, yung nadaanan nyo dyan isang... siguro nakita nyo na yung lakas ng ulang kagabi. May nadaanan kayo sa highway na medyo maputik, ay yung isang lugar namin dyan, talagang 3 araw kong tinutukan itong nag-uulan. Ano natanggal namin sa ilalim ng drainage? 2 gulong na malaki. Tapos ang katerbang basura. I mean, yun ang aking ginagawa rito na talagang madala ko sila na yung solusyon na yan ay tayo ang makakagawa niyan para sa kinabukasan. Huwag na natin paratingin dito. Kasi yan ang problema natin sa ating ay medyo lalawak na ako, Secretary. Okay, Congressman. Sinita ko ang development sa lahat ng matataas na lugar. Nagdi-develop tayo sa Cavite. Golf courses, dine-develop natin. May bahay dyan. Tinatanggal natin ang puno. Pagbaba ng tubig, katulad ng Santa Rosa, tingnan nyo si Mayor Arlene, nagkakaroon ng problema ngayon sa pagbaha. Kasi po, ang drainage sa baba ay hindi nakahanda dahil antiquated na siya. Katulad ng drainage ng Sta.Cruz 50 years ago. Kailan mo pa ipagagawa? Pagka bumalik uli si Ondoy. So, yun po ang aking nakikitang dapat na pagtuunan ng solusyon, diba? Ng ating pagkakaisa. Maganda po yan, Mayor Egay. Talagang looking forward ang inyong leadership po dito sa Santa Cruz. Of course, tinitingnan natin kung ano yung mga
problema na maaaring mangyari in the future. Hindi naman tayo alien sa mga ganong klaseng mga problemang ganyan. Dahil ulit na yan. Sa amin lang, sa Cagayan de Oro, nangyari na rin yan. Sendong. Flash flood sa Sendong. At of course, Ondoy dyan sa Marikina. Mayor, ano po ang inyong mensahe para sa inyong mga kababayan? At siguro na rin mensahe para sa buong Pilipinas, mga kapwa mo, mga LGU, mga mayors, habang tayo humaharap sa pandemya. Please go ahead. Ang sa akin lang po dito, ang nakikita ko ay tinuturo ng kasaysayan. Tayo po ang gumagawa ng ating istorya. So, kailangan po natin dito ay talagang magkaroon ng pagkakaisa. Sa panahon nitong ngayon, hindi pa naman po eleksyon dahil yan po minsan ang humaharang sa ating development. Yan pong partisano o yung kulay ng politika. So, tingnan po muna natin ang susunod na henerasyon ng Pilipino, hindi po yung susunod na eleksyon. Ito po, tingin ko, pinakamagandang mensahe sa ating mga kababayan. At pagkakaisa po at yung solidarity sa ating pong mga hinaharap na hamon dito sa ating mahal na bayan. Maraming salamat po sa inyong panahon, Mayor Edgar San Luis. Mabuhay po kayo, sir, at mga kasama niyo dito sa Sta.Cruz. Maraming salamat din po, Sekretary, at isang karangalan na kayo po nandito sa amin ngayon sa bayan ng Sta.Cruz. Ingat po at God bless. Magbabalik po ang Network Briefing News. Huwag po kayong aalis. This is Catanduanes, ground zero of Super Typhoon Rolly. Homes and buildings destroyed, fallen trees and damaged electric wires scattered along the streets. Many roads remain impassable. While cellular signal is back in a few areas as of Wednesday, power interruption remains a huge challenge. With no access to network signal, members of the Molod family have been eager to call their loved ones to allay fears about their condition. Okay lang kami, si Mama, pag-isusan, imot-mot, iPad at imuli. Na ano yun, sabi mo yun. Okay lang kami, may na mag-alala kasi okay lang kami. Nauligso, tindahan wala na, tsaka pinaha kami. Pero okay lang kasi buhay pa. They are among thousands of Bicolanos bearing the brunt in the aftermath of Typhoon Rolly, the world's strongest typhoon this year. Daisy Tejerero and her family may have survived Rolly's wrath, but their house and other properties were not spared by the typhoon's rage. Hindi kami pwede kumalis sa bahay kasi nabuksan yung pintuan, harapan, sa likod, lahat na gamit, sira yung sira yung bakod. Pag-finish, di kami patapos yung pang-makas. Lahat na damit ko doon, yung kaya na, pinamang damit nila, basang-basa. Tinan mo mga sampay na yan. Auntie, si mama mo. Tinan mo mga damit ko, basang lahat. Lahat na damit, basa. A miserable month for Bicolanos whose livelihoods and homes were severely affected. They are in dire need of food and housing materials in the wake of the onslaught. Ang yung mga light materials po ng mga harong, totally talaga po na-damage. Yung mga konkreto lang po ang medyo partially damaged. Ang sa agriculture, 87% po yung sa agriculture na lalo na po yung abaka, sa kopra. Yun po ang mga na-damage, yung mga rice field, ito po so na-damage na halos 87% po. And sa infra, siguro ang estimated din na partial nasa 50%. President Rodrigo Duterte on Monday conducted an aerial inspection of the worst affected areas in the Bicol region, vowing assistance to residents hard hit by the calamity.
The Social Welfare Department says it continues to provide relief goods and services for the victims, while the Agriculture Department has extended initial assistance to farmers affected by Rolly's onslaught. On top of a raging pandemic threatening millions of lives in the Philippines, Rolly left trails of destruction, also smashing into people's lives and livelihoods. Rom Dulfo, Philippine News Agency. Laban kontra korupsyon, hindi na isasantabi. I have made a pledge that I will concentrate the last remaining years of my term fighting corruption. Kahit sa gitna man ng pandemya, babala ng Pangulong Duterte, hindi magdadalawang isip sa pagsuspinde ng mga tiwaling kawani. I will order your suspension. I need not go to court. Kaninong mga pangalan ang malalaglag? Sinong mga muka ang malalantad? In the coming days, expect suspension. Kasi kung in-suspend kita, may duda ako. Hindi ako mag-suspend ng tao na walang kasalanan. Sundan ang laban ng pamahalaan sa pagsugpo ng mga kawatan sa loob ng kawanian. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas, 738 AM. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Malaki ang pinsalang iniwan ng magkakasunod na bagyong pumasok sa bansa. The total affected population is 372,716 families. Ang damage po sa agrikultura ay 4.1 billion pesos po. Pero pamahalaan ay hindi nagpapabaya at tulong ay laging nakahanda. Ang estado po ng ating NDRRMM funds stands at 3.622 billion pa po. Kalusugan, kaligtasan at kalagayan ng mamamayan ay hindi isinantabi. Lalo tayo ay nasa gitna pa rin ng pandemya. Sa mga evacuation centers, dapat nag-uobserba ng minimum health standards at patuloy po ang atin pakikipagtulungan at pakikipag-ugnayan sa ating mga health emergency response teams. Sa kabila ng mga pagsubok at kaganapang hindi inaasahan, ang presidente nagtatrabaho para sa bawat Pilipino. The money that we are spending will be really spent for the people. So huwag kayong mag-alala. Para sa mga balitang tama at totoo, maaasahan sa lahat ng panahon. Radyo Pilipinas, 738 AM. Gigil ng Pangulong Duterte sa mga kurapatiwali sa pamahalaan ay hindi napigilan. You will eat money in front of me. It is not nice. It is wrong. It could even be a criminal act. But just the same, I'll do it. Marami nang nailantad na pangalan. Marami pang nakapila ang kakasuhan. Many will lose their job. Many will be separated from government. Many will face prosecution. And many will go to jail. At pangako ng Pangulo, laban kontra korupsyon ay hindi bibitawan. I will dedicate the last 2 years or whatever is left of my term to fight corruption. Sino pa mga lulutang na pangalan sa listahan ng mga kawatan? Sama-sama nating tutukan ang paglilinis sa hanay ng pamahalaan. Dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media.
Nagbabalik po ang Network Briefing News. Makakasama po naman natin ngayon si ASEC Janji Gonzales ng Office of the Presidential Advisor for the Visayas. Go ahead, ASEC Janji. Good morning, Sec Martin. Ito yung report ko ngayong umaga. Sec Martin, in full force ang Visayas sa pagtulong sa mga kapatid natin sa Bicol na tinamaan sa Super Typhoon Rolly. Si Secretary Michael Lloyd Dino of the Office of Presidential Assistant for the Visayas said that OPAB will provide food, packs, and bottled water, including relief goods to be extended to the affected families in Bicol. According to Sec Mike Dino, we in the Visayas should extend assistance to the hundreds of thousands of fellow Filipinos who have been affected by Typhoon Rolly. Galing Eastern Visayas, around 100 linemen sa 7 electric cooperatives in the region ay i-deploy sa Bicol to help restore power. These linemen, dubbed as Task Force Duterte, Power Restoration Rapid Deployment TFD-PRRD, ay galing sa Don Orestes Romualdez Electric Cooperative, Leyte Electric Cooperative, 2345 at ang Southern Leyte Electric Cooperative. Meron ding galing sa Biliran Electric Cooperative, Samar Electric Cooperative, 1 and 2, Eastern Samar Electric Cooperative at Northern Samar Electric Cooperative. Sa Central Visayas, ang Police General Office 7, ang Police Regional Office 7 in cooperation with the Office of the Presidential Assistant for the Visayas will send a team to Bicol to help in response efforts. A busload from the Crisis Response Battalion will leave for Bicol. PRO 7 Regional Director Brigadier General Albert Ignacius Ferro ay nanawagan para sa donation ng relief goods na madala nila sa Bicol. Isang barko ng Philippine Navy galing sa Cebu nag-depart na to Bicol para tumulong sa relief and rehabilitation efforts sa rehiyon. The Cebu City Government is also calling for donation of relief goods, especially bottled water, blankets, and canned goods. Ayon kay Cebu City Mayor Edgardo Labella, magpadala rin sila ng team to help in the clearing operations and bring the donated relief goods to Catanduanes. Samantalang, galing sa Western Visayas, ang Philippine Coast Guard ay magpadala ng barko galing Iloilo na may kargang mga relief goods patungo sa Virac, Catanduanes. Sec Martin, ang Western Visayas ay nanatiling African swine fever free ayon sa National Movement and Zoning Plan for ASF issued by the Bureau of Animal Industry. Ito ay dahil sa joint effort ng Department of Agriculture Region 6, local government units at ng ibang government agencies sa rehiyon. The Department of Agriculture Region 6 instructed the LGUs to impose stricter measures to avoid entry of contaminated pork and pork products from areas with confirmed outbreaks. Ang DA6 ay nag-reactivate din sa kanilang incident command system upang bantayan ang entry points, both airport and seaport. Mag-implement din ang ahensya ng tamang disposal sa mga confiscated o intercepted products. Nag-ingat sila sa mga online sellers of cheap meat products such as ham, sausages, and tocino na posibleng contaminated with ASF virus. Dahil sa patuloy na pag-akyat ng mga ASF cases sa Luzon, ang mga local at national government agencies kasama ang private sector ay nag-intensify sa kanilang efforts upang manatiling ASF-free ang Western Visayas. The A6 urged hog raisers to be more aggressive in protecting the local industry. Pinoprotektahan nila ang multi-million peso swine industry sa rehiyon na mula June this year ay nakapag-supply ng karning baboy sa Luzon. So far, the region's hog raisers had sold more than 23,000 heads of hogs worth 255.2 million pesos to Luzon. Sa Region 7, ang Department of Agriculture at National Irrigation Administration pumirma ng Memorandum of Agreement to establish a hybrid model rice farm sa Ubay, Bohol. The project will cost 11.3 million pesos. Around 8 million pesos ay para sa farm inputs, machineries, facilities, and equipment. Another 3.5 million pesos that will be downloaded to NIA and will be needed for the irrigation civil works. The project is a directive of Agriculture Secretary William Dars to link up with the National Irrigation Administration in food production activities. Ayon sa DA, ang paggamit ng hybrid rice practices at technologies ay makatulong to improve productivity. Mas maraming ani ang hybrid rice compared to other varieties and would mean incomes for farmers.
This will also make rice affordable to more consumers. Meanwhile, the DA7 also distributed free-range chicken packets to 20 farmer groups in Tabuelan, Cebu. Bawat farmer organization ay makatanggap ng 50 pullets and 10 cockerels of upgraded free-range chickens. Kasama din na binigay ng DA7 ang 2 sacks of feeds. The program is under the Expanded Livestock and Poultry Production and Livelihood Projects for COVID-19 Response. The project aims to enable the farmer household beneficiaries to produce their own food. Magkaroon din silang opportunity ng additional income para sa kanilang pamilya. Sa Eastern Visayas, ipapatupad ng Department of Agriculture Region 8 ang Free-Range Chicken Enterprise Development Projects. The agency established 8 DA station multiplier farms in Nabuyog, Babatngon, and San Miguel sa province of Leyte. Sa Southern Leyte, ito ay itinayo sa mga bayan ng Malitbog and Sogod. Sa lalawigan ng Samar, ang multiplier farms ay nasa bayan ng San Jorge, samantala ang sa Eastern Samar, ito ay inilagay sa bayan ng Salcedo. Ang mga multiplier farms ang mag-supply ng native chicken sa mga partner production farms at breeders. Ang nakapaganda sa native chicken ay minimal care at management lang ang kailangan. Layunin ng DA8 na maging isang negosyo ang native chicken raising. The native hen can produce as much as 130 to 200 eggs a year. The meat also provides higher protein and lower fat compared to the commercial broiler chicken. For 1 year, DA8 station multiplier farms studied how to make native chicken raising economically viable and has come up with a methodology for a successful enterprise. This includes the enhancement of breeder base and market development. Sec Martin, nag-inaugurate at nagpa-blessing ang Negros Oriental Provincial Government sa kanilang first molecular laboratory sa lalawigan. Ito ay nasa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete. Ang Energy Development Corporation, EDC, ang nag-donate ng 2 state-of-the-art RT-PCR machines o real-time reverse transcription polymerase chain reaction machines. Kasama na rin sa laboratory equipment na ibinigay ang biosafety cabinet at iba pa. Lahat ng ito ay nagkahalagang ng mahigit 12 million pesos. Samantalang, ang provincial government na rin ang bumili sa iba't ibang gamit at gumastos sa renovation ng building where the laboratory is located. The laboratory will focus on COVID cases at this time. However, after COVID, they will able to conduct tests for other infectious disease. The Department of Health turned over around 1,500 pieces of RT-PCR test kits during the event. At ito lang po, Sec Martin, yung report ko ngayon. Good morning. Maraming salamat o maayong buntag kanimo Asek Janji Gonzales. Magkita ta usab sa sunod nga programa. Nagbabalik po ang Network Briefing News. Good morning. Ito po si Secretary Martin Andanar, ang inyong lingkod. Sa panahon ng krisis at sakuna, kaagapay po ng lokal na pamahalaan ng Sta.Cruz, Laguna, ang Federasyon ng Sangguniang Kabataan sa kanilang bayan. Sa katunayan po, sa katapos lang na panalasa ng Bagyong Rolly sa ating bansa, isa ang SK Federation, Sta.Cruz, sa aktibong nagbibigay ng impormasyon, babala at paalala sa kanilang mga kabataan upang maging handa at manatiling ligtas sa kalamidad. Kasabay nito ang patuloy na pagsasagawa ng mga proyekto, mga programa, para sa agarang pagbangon ng kanilang bayan sa mga epekto na kinaharap na krisis dulot ng COVID-19 pandemic. Isa sa mga tinututukan ng SK Federation dito po sa Sta.Cruz ang pag-alalay sa kapwa kabataan sa hamong maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa kabila ng mga balakid na hatid ng pandemya and of course itong blended learning. Kaya naman para ilahad ang iba't ibang proyekto at programa sa kanilang nasasakupan, makakasama po natin ang Vice President ng Sangguniang Kabataan Federation sa Sta.Cruz, Laguna, na si Brent Jared de la Cruz. Magandang umaga, Brent. Hope you're okay. Okay. Para matulungan ang mga estudyante, nagkaroon ng mga proyekto gaya ng free wifi,
free print for the youth at namahagi din ng school kits ang sangguniang kabataan dito sa Santa Cruz. Kamusta ang katuparan nito at patuloy pa rin ba ang serbisyo nito para sa mag-aaral ng Santa Cruz? Yes po. Sa kasalukuyan po na nasa po tayo na blended learning, so hati po yung mga mag-aaral. May modulars po, tapos may mga nag-online po. Kaya nilunsad po namin yung free wifi, tapos yung mga preprints po sa aming mga barangay sa buong bayan po ng Santa Cruz. So hanggang sa kasalukuyan po, patuloy po yung pagtulong po namin sa mga kabataan na mag-aaral po ng aming bayan. Brent, kumusta naman ang reception ng mga kabataan? I understand na syempre pag nasa SK ka, malaking bahagi rin sa tagumpay yung nagbo-volunteer para tumulong sa inyong samahan sa SK. Now, kumusta naman ang volunteerism ng mga kabataan dito sa inyong nasasakupan? Sa katunayan po, ang mga kabataan po dito kasi sa bayan ng Santa Cruz is active naman po sila pagdating po sa pagbo-volunteer. Madami po din kaming mga nakasamang volunteers po pagdating po nung nagkaroon po tayo ng pandemic. Madami pong nakiisa po sa programa na ginawa po namin para maiwasan po yung paglaganap ng COVID-19. Dito naman tayo, nabanggit mo na yung COVID-19. So, cambio tayo ngayon sa COVID-19. Ano ang mga proyekto ng SK Federation na gagawin pa sa gitna ng pandemyang ito? Halimbawa, malapit na ang Pasko. Ano ang inyong plano ngayong darating na December? Sa ngayon po, pagdating naman po sa mga programa po na pangkabataan, lalo't ngayon po magpapasko, sinisikap po ng Federasyon po ng Santa Cruz, Laguna na mabigyan po ng kasiyahan ang mga kabataan, lalo't ngayon po kasi nagkaroon po tayo ng pandemic. So gumagawa po kami ngayon, nag-iisip po kami ng mga programa na mas aangkop po sa mga kagustuhan po nila, para yung mga programa po na gagawin namin is mahikayat po sila. Marami ako nakakausap, Brent, na mga SK officials sa iba't ibang panig ng bansa. Dito ba sa inyo, ano ang pangunahing paraan para makausap ang mga kabataan? Sa ngayon po, kasi ang mga kabataan po sa amin is aktibo po sila pagdating po sa sports, and yun po, gumagawa po kami ng mga sports activities. Nung katunayan po, bago pa po magka-COVID, madami po kami mga programa na nakalaan para sa kanila, dahil pagdating po sa sports activities, aktibo po ang mga kabataan ng Santa Cruz. So doon po nagiging way namin para makausap po sila kung ano po yung mga kahilingan pa nila bukod po sa sports activities. Doon po namin nakikita kung paano po yung pagiging aktibo po nilang kabataan dito po sa amin. Maganda yan, palakasan. Isa yan sa mga paraan na talagang mapapalapit ka sa kabataan. And of course, para hindi sila mawala dun sa tamang landas. Para imbis na mag-inuman o magdroga, ito palakasan. How do you communicate with them? Halos lahat ba ng kabataan dito ay merong social media account? Yes po. Yun, isa din po yun sa paraan po namin, lalo po ngayong pandemic. Siyempre, bawal po yung face-to-face interaction. So, ginamit po namin yung social media para i-post yung mga programa po na ginawa namin, lalo po nitong nagdaan pong Linggo ng Kabataan nung month po ng August. So, naisip po namin na gumawa ng programa na through social medias, mga online games, and iba pa pong mga educational programs na hindi po magkakaroon ng interaction between yung sa tao po. So, ginamit po namin yung social media para doon. Ako'y natutuwa dahil ang SK Federation dito sa Santa Cruz, Laguna, ay active sa pakikipagtulungan sa CHED at sa DepEd. Meron kayong campaign awareness on sex education, problema sa teenage pregnancy. Can you tell us more about that?
Dito po kasi sa aming bayan, medyo tumataas po yung rate ng early pregnancy. So, ang nagiging involved po dito is yung mga kabataan. So, kaya ang hiling po sana namin na maisama po siya sa isa sa pinag-aaralan sa eskwelahan po para maiwasan po yung early pregnancy dito sa ating bansa. At meron kayong request sa TESDA para naman sa pangkabuhayan training para sa ating mga kabataan? Opo, sana po mapagbigyan po yung aming kahilingan na mabigyan po ang mga kabataan dito sa aming bayan ng TESDA trainings at nananawagan na din po kami sa mga private companies na minsan po kasi pagka nakatapos po ng training from TESDA ang mga kabataan, hindi po din agad sila nakakahanap ng hanap buhay or trabaho. So, ang maganda po sana, after po ng TESDA training nila, may sigurado na po silang papasukan or kung ano man pong pagkakakitaan na regarding po dun sa TESDA sa training nila. Maraming salamat sa iyong panahon, Brent Jared de la Cruz, Vice President ng SK Federation dito sa Sta.Cruz, Laguna. Meron ka bang message para sa mga kabataan dito? Para po sa mga kabataan ng Sta.Cruz, Laguna, hinihikayat ko po kayo na makilahok at makiisa sa mga programa po na aming panggagawin upang ang bawat isa po ay mas lumawak pa po ang kaalaman at maging aktibo po pagdating sa lahat ng bagay. Yun lang. Thank you so much. Mabuhay ka at good luck sa mga proyekto ninyo. Thank you po. Magbabalik po ang Network Briefing News. Diyan lang po kayo. Magandang umaga po, Sec Martin na imbag na bigat at magandang umaga rin po sa lahat ng nanonood at nakikinig ng Network Briefing News. Narito po ang latest updates mula po sa Freedom of Information Program. Sec Martin, parami po ng parami ang mga lokal na pamahalaan na mayroon na pong FOI Ordinance. Sa tala po ng aming opisina ay mayroon na po tayong 41 LGUs na mayroong polisiya at proseso ng implementasyon ng kanilang FOI program. Dagdag po sa ating listahan ang munisipyo ng Bayabas sa Surigao del Sur at ang syudad ng Kidapawan sa Cotabato. Ang FOI PMO po ay patuloy na nananawagan sa ating mga LGUs, lalo na po sa kanilang mga sanggunian na magpasa na po ng kanilang FOI Ordinance. Katuwang po ninyo ang PCOO at DILG sa pagbuo ng mahalagang ordinansyang ito na layong palakasin ang transparency at accountability ng mga lokal na pamahalaan. Mahalaga din po na may local mechanism ang mga mamamayan sa pagtatanong at pagkalap ng impormasyon. A number of our FOI requests involves local information held mostly by our LGUs. As part of our whole of government approach to FOI, the efforts of the national government must be in sync at the grassroots level. Mas napapalipit po natin ang serbisyo ng ating gobyerno sa mga mamamayang nangangailangan nito. Kung ang LGUs ninyo po ay mayroon na pong FOI Ordinance o Executive Order, please contact our FOI Project Management Office so we could acknowledge your LGU's efforts in institutionalizing freedom of information. Following po the online ceremonial MOU signing last Tuesday, FOI Philippines launched its first online course, the Freedom of Information and Introduction, or simply FOI 101. Handog po ng FOI 101 ang mga pangunahing paksa at talakayan tungkol sa access to information, mga legal na balangkas ng FOI at ang pagpapaliwanag po sa FOI program at paggamit ng e-FOI portal. Available po ang FOI 101 sa Course Bank. Ito po ay isang free online course para sa unang 1,000 enrollees. Ang FOI 101 ay isang proyekto sa pagitan ng PCOO, FOI PMO, ang Development Academy of the Philippines, at ang Project Smarter Philippines through Data Analytics R&D Training and Adoption, or mas kilalang Project Sparta.
Last Friday po, ang FOI-PMO ay kabilang sa mga piling organisasyon kabilang sa 2020 Asia Open Data Partnership Online Dialogue. Ang dialogo pong ito ay nakataon sa temang Data Application in the Post-COVID-19 Era na naglalayo pong matugunan ang mga kasanayan at hinaharap ng mga plano ng mga bansang kasapi ng AODP sa mga tuntunin ng paggamit ng data upang makaangkop sa new normal. Bilang kinatawan po ng Pilipinas sa dialogong ito, tayo po ay nagbahagi ng kahalagahan ng paggamit ng data at impormasyon at kung paano ito makakatulong sa nagbabagong mundo. Inilahad po din natin ang mga pagsisikap at pagkukusa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga sektor ng ating lipunan at ang paggamit ng civic technology, open data at ang FOI program sa pagtugon sa kinakaharap po nating COVID-19 pandemic. Bilang bahagi pa rin ng ating capacity development sa mga mamamayan, inahandog po natin ngayong Nobyembre ang ikalawang virtual 2020 Transparency Webinar. Kasama pa rin natin sa Transparency Webinar na ito ang ating mga transparency partners, ang DILG Dev Live, ang DILG Full Disclosure Policy, ang DBM Project Dime at ang DOH COVID-19 Tracker and Data Collect Application. Gaganapin po ang second virtual transparency webinar sa October 12, Thursday, via Zoom conference. Para sa karagdagang detalye at registration link, bisitahin lamang po ang ating official Facebook page, FOI Philippines. Tutukan po bukas sa FOI Radio, pag-usapan natin ang Design, Innovation, and Promotion ng bansa. Kasama natin sa talakayan ang Design Center of the Philippines o ang DCP. Sa linggo naman, makapanayan natin sa FOI si Undersecretary at Chairman Orlando Ravanera ng Cooperative Development Authority o CDA. Pag-usapan natin ang tungkulin at mga programa ng ahensya patungkol sa cooperative development ng ating bansa. Kilalanin po natin ang gusto ang ating gobyerno. Ugaliing makinig at manood ng FOI programs. FOI Radio tuwing Biyernes alas 6 hanggang alas 7 ng gabi at sa Radyo Pilipinas sa 7:38 on the AM at ang FOI naman po sa IBC tuwing Linggo ng gabi alas 8:30 hanggang alas 9. Yun lang po ang ating update. Sec Martin, maraming salamat, mabuhay and God bless. And current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila.